O bay, saayo. Natay short vlog karon. Kini siya, mga remote sa akong Mavic. Sa una, nakoy Mavic Pro mo ni siya. Pero wala na karon kay katong usa ka namoy ka Mavic. Basta taas nga storya. Wala na koy Mavic Pro. Nakoy remote controller sa extra. Kani siya sa akong Mavic 2 Pro. So mo ni siya. Problema gud aning mga remote gud kay kanang once mo turn ka imong i-on ang remote pre ani. So anto ni. Langas kay ba. So every time mag-turn on kasi, mag-on kasi mong drone mo na din mo, na-drone, di mo, tunin sila na yun, tanaw ni kala, na-drone. Muna siya, marag mauwi kay ba, nasamok niya. Ang problema sa dani is, mag-click-click ako. Muna siya ang kasaba, so mag-record ka. Madunggan ba? So, munang, mahasol ko ani kasi mag-control ko niya, dagang game lang mo na naaw, kadang magpalupad tag mga illegal ba illegal ninja ka flights ba kanang kagit ganahan kang way tao mo tan-aw mo duol mo samok nimo ba so hindi ka ganahan nga mutingog so nagsiyog ta og YouTube videos niya nakabantay ko ba nga ang ilang ginabuhat idabulungagan nila nga ri unsa mi gilungagan nila nga ri so kung gibuhat is kani sa Mavic 2 Pro kaning bag-o na kong drone akong gilungagan diri yang buditso mo siya sa speaker kay kung imong bungkagon daghan maging mas screw basig di na nako mabalik di na nun siya mo andar so kung ibuhat kay gilungagan ako rin niya niabot gid siya sa kanang kuan sa speaker ang sukod kay 7 panaog 15 pababag gikan nga ri so 7 panaog gikan nga ri 15 pababag so muna siya so ako nang ibungagan karon ako nang suyag tusok ba ni giburag ana akong speaker para madaot karon ig-on ako ani hilom na kay sibay. Yang problema gud ni good kay magpalupad ka. Kung mag-return to home ka, magsig tit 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 tit. Yang problema kay kanang pwede man may di problema. Kung ang nakanindot kay i-press na nimong power, mohilom na siya ang kanang return to home nga beep. Ang problema kay kung naglobat ka, magsig beep, di na nimo ma-off. Kung saan ka pislit, kung saan ka na, mag-beep siya niya, kanang naratol na ka ba, kay wala kay baterya, niya, human pa doon pa imong drone nimo niya. Mga tao nanan, ulan nga na, drone, na siya, nagpulpad na siya drone, diha, nag ninja flight na siya diha, muna siya masakpan ka, yung ma-stress ka, tugod siya mong ka-stress, madadali kag pulpad siya mong drone nga lobat, ma-crash, or di ba, ma-fly away, or di ba, matugpas dagat. Muna siya akong ipahinayan ang volume. So karon, talawa. Hilom na kay siya, kani. Tanawa ni. Talaga eh. Langas kayo ka ba? Hilom. Langas. Mapaduot microphone ha. Hilom. Langas. So, muna siya different. So, mag-control ka ni. Hilom na kayo ka ni siya. Mag-control ka ni. Langas kayo. So, muna siya. Kung namoy dagang korta. Namoy extra nga controller di ay. Dungagi nyo nga ri. Kung ano nyo ang speaker. So, di na siya malangas. Ang rason na nga ako nang gibuhat. Kay, pagpalit na ako sa control, dapat smart controller ang dala. Patadaan man lang ni. So, extra na siya. Nga akong controller ko ron. Wala. Tapos, ubos. Muna niya akong controller gikaroon. Mo gini akong main controller. Kuan. Ang smart controller. Pakauwawan ko lang mo. Dara mo ni siya. Problema ni is, mahal man siya niya. Kung akong guslutan madaot niya. So, wala na lang. Sa daan na lang ako speaker. Pero kani siya pang ninja flight. Ninja flights. Kani siya kay pang trabaho. Kung nag-shoot kung kuhan. Ba, asa ka ng perfume. Dyan na siya. Pero, kanang, kung palupad ko kanang weddings, kanang mga kuhan, mga legit nga flights. Kanya akong gamiton. Kaya klaro ang screen niya. Kanang dako niya. Dito siya control. Kani siya pang ninja. Kanang mag-travel nga. What ay sure palaparan di ada pita ba so palupad ayo buhatan niyo ha bad na pero palupad mo ani kaning gamiton niyo kay dilangas wala na ko gi-off maayo kana ko i-off ang speaker pero ambil lang ako gamay so kanang pa kagamay so magtititit kaya po ni siya kung kanang palupad balik kung maglobat ka pero di na kay saba di na kay ka maka ay pisti ka saba sa mo na siya para to burak ng vlog kauna na lang ko tripping sige bye bye ito kong gingon centimeter, millimeter so 7 millimeter padong naog 15 millimeter pababag so 15, 7 bungaga ni mo diha muna na siyang speaker sakto na ito no sige bye